Aton mangin kaupod ang Regional Anti-Cybercrime Unit sa aton nga programa. Antes kita magkadto sa aton nga topiko, ang bulan sang Oktubre, ginapasidunggan naton ang mga aton nga mga maestra, no, mga manunudlo sa ginatawag naton nga World Teachers Month. Gani sa tanan nga maestra, Happy Teachers Month sa especially sa mga maestra sang Ramon Torres, Mao Sugar Central National High School nga nagapamati subong. Even sa mga staff, mga non-teaching staff naton. So especially sa akon nga maestra nga mama si Estrella Tafalla sa ang elementary school, Elenita Francisco, subong man ang akon nga manghod nga si Ma'am Darlene Margalio Meremonte, Ma'am Kate Orbita, Ma'am Freya Joy Talangkines, si Sir Richard Buenaventura. So madamo gid nga salamat sa inyo nga serbisyo, sa inyo nga pagtudlo sa aton nga mga kabataan para sa ilang nga edukasyon. Gani liwat, Happy Teachers Month. Mga kabiyanan, para sa aton nga segment, maayong aksyon, maayong balita. Isa ka medical mission ang gintawag nga Duterte Legacy. Ginlunsar ini sa Barangay 10, Estado Victoria City, Negros Occidental. So yadtong September 30, 2021. Ini may tema nga barangayanihan, Caravan Towards National Recovery. Kung sa diin, mga pumuluyo nakabaton sa mga supplies, kag serbisyo sa gobyerno. So para tagaan pagid kita sang dugang nga impormasyon, aton mangin kaupod ang Deputy sang Police Community Affairs Development Unit sang Negros Occidental Police Provincial Office. Aton nakaupod si Sir Walay Liwan, si Police Lieutenant Judices Catalogo. Okay, so ginatawagan pa, ara na si Sir. Okay. Liwat aton i-welcome ang aton nga deputy sang Police Community Affairs Development Unit, Walay Liwan, si Police Lieutenant Judices Catalogo. Mayong hapon sa aton nga host si Mike Evan. Good afternoon sa rinto, and then the rest ng aton nga pamati sa radyo aton nga nagsuporta always sa ining management ng radyo nga always supportive sa aton especially sa NOCPO para ipalabot kag ipabalo sa tanan ang mga programa sa kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Yes sir, thank you gid sir sa pagbaton sang aton nga imbitasyon, no, para maghatag sang impormasyon regarding sa aton nga aktibidades nga ginhimo ng ligad nga inadlaw. So madiretso kita sir sa aton nga topiko ng ang akon lang pamangkot sir, ano about ang ining activity sir, ang Medical Mission Duterte Legacy sir? Hundred walk-ins
nga mga nagpangusyoso lang apang sa nakita nila ang programa makabenepisyo sila nagpangayo man sila sa ato nga prepare nag-ama naman kita daan gina expected nato nga may mga walk-in so naghatag kita to libreng gupit medical mission pre-check up pre-check up ang atong nga ginimo bali libre kita may bulong na may vitamins pa ginahatag naton sa atong recipient tapos ang sulod sa naton nga no may bugas, may mga sardinas pag tinapay. Sumungman niara kita nga mga noodles nga ginhatag dito kay may kalamay ang unod sa nga balde nga to ginhatag. And then sa mahilig mag gusto magpaayos na may libre nga gunting subungin na render sa aton nga mga miyembro sa LGBT sang silay. Subungan the Philippine Army nagupod man sa aton. Luwas ang PNP organized nga mga activities, may ang isa rin nga mahin sa gobyerno, nagpadala man sa ilang mga bus, naghatag man to specialist ang KESDA, Department of Agrarian Reform and Department of Agriculture, nga naghatag siya sa mga libre nga seeds para sa mga tao nga nagkakadto sa ilang bus. Paliserbisyo karaban, kung ano ang gusto ka concern sa mga tao, gindala dito sa barangay estado para at least ang the major purpose is that na-identify nato ng aton nga kliyente tapos gindala nato ng serbisyo dito sa ila sa gin-conclude nato natong programa nga naging successful favorably sa gobyerno. Apisar pa nga may natabo nga practice gin-launch nato itong regional na Duterte Legacy may natabo nga enkwentro hanay malapit lang no less than 5 kilometers away lang sa atong lugar sa barangay sa Manapla apang naging successful ang atong programa. Gani sir. So lapit lang tong ginambal nga gin-withdrawhan nila no nga didto sila nagkadto. Pero nang may lang gid kay successful sir. So congratulations man. At least gindala naton ang tanan nga mga available nga serbisyo sang gobyerno at the same time ang bulig sang mga private entities nga nag-volunteer. So natigayon gid ang aton nga programa kag nangin successful gid. So sa pagka-intindi naton sir, launching may ari pagid ning mga masunod nga activities sir. Exacto na ng launching. This is the regional launching. Ang natabo sa barangay estado, launching pa lang ato. May regional level ato. Bali may masunod pa after 10 days because of the project details. Nagambal sila nga after 10 days i-replicate sa lower units. Meaning from regional to provincial to local sa aton nga city kag municipality down to barangay ang aton implementation sini. Sige sir kay So para ang mas matabo, yes, sir. ang matabo sinada ang aton nga role diri sa PNP is ground mobilizer and facilitator. But yet kasang natabo atong regional office, atong regional launching naton, medyo dali ito kulang kita sa oras sa pagparar ang Philippine National Police the Negros Occidental Police Provincial Office upod ang aton nga head office aton sa region sa Police Regional Office 6 pagi sa opisina ni Sir Romanillos, Police Colonel Romalinios, the chief sang ARCAD, amo ang nag-facilitate kito kag ang nag-take over sang talang nga program is the PNP. So naging successful para sa aton, paborable sa gobyerno, kag paborable sa tanan nga nagbibisyo sa programa nito nato nga ginatawag nga Dadot 30 Legacy. Okay sir, madamo gid nga salamat no. So well pack ni so ma-expect ning aton mga kasimanwa nga ang aton nga probinsya kag ang pating mga cities kag municipalities makandak man sa nga morning activity. So para malambot ang mga liblib to nga lugar i-identify so dalaan sang serbisyo sang gobyerno. So madamo gid sir nga salamat sa tion nga ginhatag mo sa aton no. So liwat amoy adto si Police Lieutenant Judices Catalogo ang aton nga deputy sang Police Community Affairs Development Unit sang Negros Occidental Police Provincial Office. Sir, liwat sir, madamo gid nga salamat sir. Amay nga pod kag salamat gid sa tion especially sa
management sa Action Radio, salamat kit sa inyo sa paghatag sa mo sa tion nga ginapaabot namon kag ipabalo sa tanan nga maabutan sa inyong estasyon nga ang gobyerno representative sa Philippine National Police kag Negros Occidental Police Provincial Office nagahimo ka nagahikot sa tanan nga mga programa para sa ikabenepisyo sa tanan nga mga tao. Madamong salamat, may hapon sa inyo. Yes, sir. Thank you again, sir. So, mga kabayanan na mo tuluwat si Police Lieutenant Judicis Catalogo ang deputy sang aton nga Provincial Community Affairs Development Unit. So, makadto na kita sa aton nga main nga topic, no? So, ginambal ta to kagina nga aton nga topiko gid is ang anti-cybercrime nga activities sang aton nga anti-cybercrime unit sang Police Regional Office 6. So, na-contact na si sir. Okay, ara na sa line si sir. So ganin di ta na pagpadugayan, no. Aton i-welcome ang Regional Chief sang aton nga Regional Anti-Cybercrime Unit 6 sang Police Regional Office 6, Police Colonel Elmer Mora. Sir, magandang hapon, sir. Tagapakinig, maayo na hapon sa tanan. Yes, sir. Maayong hapon, sir. Welcome sa ating programa, sir, na Nokpo in Action. Opo. Yes, sir. Clear ang pasok namin, sir? Okay, malakas naman po ang signal nyo sa amin. Okay, sir. Doon tayo, sir, sa interesting topic natin ngayon, sir. Ano ba, sir, yung RACO at ang mandato nito? Para po sa ating kaalaman sa ating mga kababayan dito sa Region 6, ang RACO po, ang ibig pong sabihin nito ay Regional Anti-Cybercrime Unit. Yes, sir. So, po ito, Region 6, so RACO 6. So, isa po ito sa mga unit ng PNP Anti-Cybercrime Group na nakabase po doon sa Rani. So, ito pong RACO 6, nandito po tayo sa Western Visayas, na layunin po ng aming unit na mapapanatili ang peace in order, lalo-lalo na sa cyberspace or sa kalawakan. Yes, sir. Makapagbigay po tayo ng seguridad sa ating mga mamamayan habang gumagamit po ng internet o Yes, sir. yung line po. Yes, So, ayon po sa Section 6 ng Republic Act 10175 or Cybercrime Prevention Act of 2012, Yes, manay po ng aming unit na mga pagbigay ng efficient at effective na law enforcement sa anumang issue o kaso na may kaugnayan sa paggamit ng ICT o yung Information and Communication Technology. Yes, sir. Nasa ngayon nga po, panahon ng pandemic, ito po ang kadalasan na mode of communication natin or sa transaction naman kung meron po tayo mga transaction online. Yes, sir. Na yun din po ang mandato namin na magtalaga sa mga special investigator, siya pong tututok doon sa mga kaso tungkol po doon sa cyber crimes. Yes, sir. Sa ngayon po, meron po kami capabilities na kami po ay nag-iimbestiga yung cyber crime investigation, Yes, sir. yung digital forensic examination, na nagkakandak din po kami ng cyber patrolling and then of course yung security. Yes, sir. At layunin po namin na protektahan ang ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa cyber financial investigation Yes, na sir. kung saan may biktima po yung iba. At panghuli po yung Women and Children Cybercrime Protection Investigation. Yes, sir. Kung saan din po tayo mga kababayan, na mga kabataan na nagiging biktima po ng photo and video bullying na na-upload po yung kanilang mga picture na Yes, hindi po pwede. Kaya Yes, na-exploit po yung ating mga kabataan, lalo na doon sa mga pedophiles na nambibiktima po ng ating mga kababayan. Yes, sir. So, yun po, sir, sa inyong introduction according sa RACO, sir, is nabanggit nyo din yung iba't ibang klase, especially yung mga common na klase ng cybercrime, sir. Dito, sir, meron tayong
for message na natanggap regarding po sir sa topic natin dito. So siya po ay may nahack po sir yung FB account niya. Tapos ginamit para makapanghiram ng pera sa ibang tao sir. So ito sa financial ito sir. Opo. Yes sir. Ano po bang pwede niyang gawin daw sir? Sa mga lalo po na yung kung nahack po ang inyong account, Yes sir. pari pong i-report yan sa malapit na opisina namin na meron po kami dyan sa NOCPO, Yes sir. yung cybercrime response team namin dyan. Yes So sir. kaya po, tumawag sa may mga hotline number po kami Yes na sir. report nyo po na yung inyong account ay nahack, lalong-lalo na po kung mga nangihingi na po ng kung ano-anong mga kailangan nila, lalong-lalo na pera. Yes sir. Ito po, pa-advise ko sa kanila na huwag po kayong basta-basta maniniwala kahit na nga po kamag-anak nyo yan. Yes sir. Pwede naman po ninyong tawagan yung personal number nila. Yes, sir. Kaya kung hindi po matawagan sila, kahit na po yung mga kapatid nila o kamag-anak, mas maganda nga po na i-report nyo kagad po sa amin. Meron po kaming opisina dito sa Bulgado, dito po mismo sa Iloilo City. At Yes. meron din po kami sa Negros, nandiyan po sa may NOCPO, nakabati po sila. Meron din po kami na-establish na dalawa sa may Guimaras at Yes. Antique. Pero sa ngayon po, nagdadagdag po kami ng tao kasi kulang pa po ng tao yung aming opisina. Yes sir. So yung main officer is nasa Camp Delgado. Tapos meron tayong satellite office dito sa Negros Occidental is sa Camp Alfredo Montelibano, Senior, Bacolod City sa may Kamingawan. Meron din sir sa Guimaras at saka sa Antique. So yun yung tatlong sir, satellite office natin sir. Opo. Ayun sa Guimaras po, naghahanap pa po tayo ng additional personnel at parehas po yung sa Antique. Okay sir. So magandang initiative yun sir para mas mapalapit, mas madaling makapag-report yung mga kababayan natin sir, lalong-lalo na common na itong cybercrimes na ito sir, especially yung mga hack sa Facebook ito sir. Ganon din yung yes sir, pang-aabuso sir. Sabi mo kanina sir ang regarding sa voyeurism na nagbibiktima ng mga kabataan na pinapasa yung kanilang picture, so pwede na silang makapag-report. Opo. Yes sir. So pwede ba kami sir makahingi ng tips kung paano makaiwas na mabiktima ng mga ganitong klase ng krimen sir? Yung para po makaiwas na mabiktima nitong mga scammers dito sa mga sindikato, Yes sir. ay gumamit po tayo ng strong password. Yes sir. Yung hindi po basta-basta matidetect o makukuha o malalaman ng ibang tao, yung mag-update po tayo ng ating software agad. Yes sir. Ayun po yung social media settings natin. Yes Isa sir. pa po, huwag po tayo basta-basta magtiwala sa mga social media friends. Yes sir. Minsan nyo lang pong nakachat at minsan nyo lang nakilala kung ano-ano na pong mga transaction ang binibigay sa inyo, ino-offer. Huwag po kayong basta-basta maniniwala dyan. Isa pa po, kung bibili naman po kayo online, magsagawa po tayo ng i-check po natin at i-search po muna natin ng maayos. Yes At sir. huwag din basta na lang mag-click ng mga link dyan. Kasi mga po yan, may mga nakatagong kumang dyan. Baka po makapasok tayo doon sa mas malalim na patibong ng ating mga scammers. Yes sir. So, siguraduhin po na naka-private po yung ating mga account. At huwag po tayong basta-basta mag-a-active na lalo na yung mga friend request. Yes sir. Na meron pong mga fictitious name. Yes sir. Ang tawag yan kung ano-ano lang pong over story. Kaya
ibang account ang ginagamit. Halimbawa, ay yung pangalan niya Pedro, pero gagamitin niya James Bond. Yes, sir. Kaya po yung mga nagiging biktima po ng romance scam na meron pong magpapakilalang foreigner, tapos po liligawan kayo. Yes, sir. Ito po ay magsasabi na marami siyang dollar o pupunta siya sa ating bansa, pupunta ng Pilipinas para magpakasal, para mag-put up ng malaking business o kaya resort o kaya restaurant para dito na mamuhay. Tapos ang sunod po ng eksena niyan, nahuli po siya sa custom. May tatawag po sa inyo dyan na taga-custom, magpapakilala ng taga-custom na hold o kaya nandun sa kanila yung tao o kaya yung bagahe. Yes, sir. Pinadala o siya mismo na kailangan ayusin o arregluhin yung sino man in charge doon. Yes, sir. Meron dito nagreklamo na malaking halaga na po yung nakuha sa kanya. Boyfriend niya daw, ayusin daw yung customs para po makalabas na. At meron tax Yes, sir. na babayaran. Hingi ng pera, sir. Yung tax scam na nakilala nyo po, nagbigay sa inyo ng regalo, nagpadala sa inyo ng regalo dahil birthday nyo o kung ano pa man, anniversary nyo. Yes, Pero gano'n din ang modus nila na nahul daw sa custom at kailangan bayaran yung tax Yes, sir. para daw makalabas o para makuha. Magpapadala ng pera, and then pag nagpadala na po kayo ng pera, after yan, ibablock na po yung account nyo o number nyo. Yes, sir. So, isa yun, sir, sa modus operandi nila, sir. So, sir, maraming salamat, sir, sa impormasyon na inyong ibinahagi sa ating mga tagapakinig, sir. I'm sure, sir, marami silang natutunan sa ating programa Talakayan ngayon, sir. Opo, meron po akong number Yes, sir. na pwede kong na contact sa amin dito po sa Isumbong. May programa po ang ating ACT. Yes, sir. Isumbong, sir. Opo, doon po sa mga malalayo. Yes, sir. Ito pong 0919-160-1752. Smart po yan. Sa Globe po, 0917-847-5757. Pero din po kaming hotline, 0921-549-9105. Smart po. Sa Globe naman po, 0915-785-9008. Globe po yan. So, pwede rin po kayo mag-email sa amin. Small letter lang po ito, pnd.traco. Yung 6 po, letter po yan, SIS Yes, sir. at .com. So, ulitin ko po, pnd.traco6@gmail.com. So, pwede po kayong mag-contact dyan o tumawag sa amin para po mabigyan ng tugon ang inyong mga reklamo. So, sa inyo po, asahan nyo po na patuloy po at dapat ang aming at mahusay na serbisyo, lalong-lalo na sa paglilingkod sa bayan at mamamayan tungo sa mapayapa at maunlad na bansa, lalo na po dito sa Region 6. Tulong-tulong po tayo at Yes, sir. po takot na mag-tumbong sa amin. Yes, sir. Maraming salamat, sir. At mula dito sa Negros Occidental Police Provincial Office, sir, ito si Police Staff Sergeant Evan Margalio. Nag-greet sa inyo, sir. More power, sir, at saka keep safe, sir. Okay po, thank you very much po at maayo na hapon sa iyo tanan. Muli, sir, maraming salamat, sir. Mga kabyanan, namuyad to si Police Colonel Elmer Mora, ang aton nga Regional Chief sang RACO 6. So, antes kita magtakop, so lapit na lang aton nga oras, no? Luyag naton basahon ng ibanding ring greetings. Si Sir Javier, si Maria Saligan Dumimpig, si Nel Katagi, si mga Ubanda family. Maayo lang pagpamati. Si Boyong Manyalak, Norilyn Iniego Leones, good afternoon, sir, watching live here. Hacienda Astro Farm. Subong man si Tia Kim Iriman,
si Hil Javier and family, Neil Katagi, Thunderbong, good afternoon from Lumina, good afternoon din sir. Sarah Benji, Hara Benji, Martin Aliling, Galyumar Jona, Estrella Tafalya, okay. Si Wilma Abindan, good afternoon watching from Barangay Ilihan. Amuyad to mga kaabyanan ang aton nga mga greetings, no? So, wala na kita sang oras. Sa ngalan sang Negros Occidental Police Provincial Office sa pagpamuno sang amon nga Provincial Director, Police Colonel Romy Inway Palge, ang amon nga Provincial Director, nagaanyaya sa inyo sa liwat sa magupod sa aton nga Nokpo in Action sa Madason naman nga Domingo, alas 3:30 tubtub, alas 4 sang hapon. Sa Bacolod, Action Radio. Sa balita, komentaryo, issue,